atong sanayawan ang atong konsehal ang siyudad ng Borongan, Councilor Victor Ohoy Franco with Mrs. Harriet Poloso.
Okay, this is Boronga Nestor Summer Pang Fiesta 2023. Waray TV, subscribe. Salamat na natong representante ang DOST, regional office, Assistant Director yan. assistant regional.
Si Mana Lilia po ay kilalang-kilala natin lahat dahil siya ay galing sa pamilya ng